Ayan, magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. Ayan, ika-15 ng Abril ngayon, 2022. Ayan, Biyernes Santo ngayon. Nagkataon at birthday ko. Ayan, mayroon tayong kaunting handa at may pakaridad tayo dito sa mga... Shoutout sa mga marites dyan! Ayan o, ayan o. At ito yung handa natin. Yan, sopas. Yan, bilis-bilisan nyo kain ito kasi napakabilis nito, sopas. Ayan. At yun, oh, mayroong bilo-bilo. Ayan, belo-belo. Ayan. Ayan, ginataang bilo-bilo. Ayan. Napakasarap. Ayan. Ayan, pakaridad natin at nagkataon birthday ni boss ngayon. Happy birthday, boss! Ayan, ayan. Mayroon tayong kaunting handaan. Ayan, beke naman daw. Ayan. Ayan, yung makakadalawa, yan may premyo sa akin. Ayan. Sige, libre yan, kuha lang kayo. Ayan. Kaya lang, ang pagkain nito dapat mabilisan kasi sopas. Ayan, kain kayo, kuha kayo. Ayan o, ayan o. Ayun o, si Abigail, ayan o. Birthday daw, yung inaanak ko. Ayun o, ni si baby o. Ayan o, bless. Ayun, nag-bless na ni Inong. Ayun, sige, kuha lang kayo. Ayan, marami pa. Ayun, ipakaridad. Ito, si Marites. Ayan o, mga kapitbahay ko ito. Ayan. Hero lang yan. Si Macy, ito si Macy. Ayan. Ayun, si Iping, nandito din. Ayan, sopas. Yan, may ginataan. Yan, pili lang kayo. May pakaridad si boss. Ayan, birthday ni boss. Hindi mo binati si boss, birthday ngayon. Oh, talaga. Iping, ha. Mapapanood ka na sa YouTube, Ping. Ayan, o, yung inaanak ko. Ayan. Ayan, ginataan daw. Kaya, amigo. Ayan, ha. Ayan, titikman niya lahat yung sopa saka bilo-bilo. Ayan, ha. Nagkataon lang, birthday ko ngayon at ayan, may konting pa. Ito muna ang ating... Ayan, thank you. Ayun, no, si Samsam. Sopas. Ayan, sopas. Ayun, nagwawala pa yung isa. Ayun, nabitawan yung... Nabitawa. Ayan, pwede bumalik. Ayan, oh, ayan pa. Ayan, oh. Ayun, oh, si Joshua. Sige, okay. Ayun, oh. Ayun, oh, may bati pa ako. Ayan, oh. Ayan, oh. Kuha, ayan, oh. Ito si Rodolfo. Ano ba gusto mo? Sopas o... Ay, may sopas pa. Ayun, nagginataan. Oh. May ginataan pa tayo. Ayun, oh. Si Papa Go ngayon, oh. May sayaw pa. Naka-opa, oh. Ayun. Ito, sopas, oh. Yan, kay Bambam pala to. Ayan, oh. Sopas daw siya, boss. Ayan, sopas. Kanino ba yan? Kay Sam. Ay, kay Samsam. Ayan, oh, sopas. Bumukuso sa ito. Dada na ba? Matulas ka. Ayun, oh. Humiling pa yan. Si Papa Gog, sikat na ngayon. Ayan, oh. Ayan. Ayun, oh, malakang planggana. Ayun, oh. 20 pesos. Ayun, Tama kayo, no? ayun. Si Badang to, si Badang. Ayun, oh. Kilala ko yan, si Badang. Ayun, nasarapan sila sa ginataan. Ayan. Naunang mauubos yung ginataan. Bilo-bilo, ayun.
malapit na maubos yung bilo-bilo. Ayun, oh. Ano sa Yana? Ayun, konti na lang. Sopas na lang. Ayan, oh. Sopas na lang. Ayan, yan. Sopas. Ayan, yan. Sopas na lang, sopas na lang. Naubos na yung bilo-bilo. Ubos na, ayan. Sopas na lang lahat. Ayan, oh, si Boyet, oh. Dumating na si Boyet, oh. Ayan, oh. Si Al-Al, umabot pa sa sopas. Ayun, oh. Binati pa ako ng happy birthday. Ayan, oh. Taga-simbahan yan. Lincoln sa simbahan yan. Ayan. Ayan si Kuya. Yun yung inaanak ko, hindi man lang nag-bless. Birthday ni Nino. Ayun, inaanak ko din to. Ayun, panguli. Kuha ka pa dun, ma. Ito pa yung anak ni Kuya. Bigyan mo, kuha ka ng konti doon. Ayan, sandali, meron pa konti sa taas. Ayan, mukhang napasarap yung aming kainan. Ayun, mukhang naubos na yung sopas. Ayan, naubos na rin yung aming ginataang bilo-bilo. Ayan. Ayan. Meron pang konti sa taas. Yan, ipapamigay pa natin. Lex, kaway ka, Lex. Ay, si Alex, oh. Sabi ko nga kay Madam kanina, dapat yun lang, yung isa. So, sabi ko iluto na para sabay-sabay na. Ayan. Naubos na. Ayun, kay Alex na yan. Ayun, kay Alex na. Kay Alex na. Ubus na! Ayun, oh. Ayun na lang. Ayun, kay Alex, the last but not the least. Ayun. Tanda, Alex, ha? Ayun, si Mix, oh. Ayun na, Miggy. Wala na, Miggy. Uy, bigyan mo na. Kuha ka na ng bilo-bilo doon. Pagbigyan mo naman. Ayan, bigyan mo ng bilo-bilo. Ayan, si Mix. Mix, sali ka sa liga ko, ha? Ayan, ha? Sali ka sa liga ko. Naubos na. Ayun. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos. Mabalos.